Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. For today's video guys, wala tayong maisip na gagawin, kundi akyat buko challenge tayo ngayong umaga. So ayan hindi si Tres nakakatulog. Ilang gabi na kasi naatake ako guys ng anxiety. So ayan, anxiety talaga. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung buko na aking aakyatin. Ayan lang po sa aking likod. Ayan. Kaya ko ba yan akyatin? So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano yan ni Tres Maria's akyatin. So, tara. Alang-alang sa ekonomiya. Pataas ang mga Hindi pwede magbibitis ko. Yan guys, malapit na sa Tres. O, taas na dito, taas na. Malapit na tayo guys sa taas. Taas, reko. Malapit na tayo guys sa taas guys. Abot na natin. Yan. Abot na natin guys. Kuha natin to. Kaso lang parang hindi pa. Hindi pa gaso lang guys. Hindi pa pwede. Aray, ang bigat. Aray. So ayan na guys, malapit na natin makuha. Ayan na. Ayan na guys. Umahit na tayo. Baba na. So ayan guys, ito na yung nakuha nating buko. Ayan. Naakyat ni Tres. Ang daming ni Tres. Nasugatan si Tres dyan Ayan. Ito guys yung aking inakyat kanina. Ayan. Ayan yung katabi niyan. Yan tatlo yan, di ba? Yung isa niyan ang kinuha ko, yan. So ayan guys, ganito guys yung inakyatan ko. Ayan. So ayan na nga guys, nakapag-akyat buko challenge na si Tres Maria's ngayong umaga. Ayan na yung akin nakuha. So inumin natin yung sabaw nito. So ayan mga team tambay, hinahamon ko kayo na mag-akyat buko challenge si Sis Kig at si Sis Des. Si Sis Ditak din. Hinahamon ko kayong tatlo, mag-buko challenge din kayo dyan sa Iligan City. So ayan guys, inumin na natin yung sabaw nito. Successful, di ba? Yung pag-akyat buko challenge ni Tres. So ayan, masaya na naman si Tres ngayon. Siguradong babiral to. So ayan, thank you so much po for watching guys. Bye-bye. Keep safe everyone. So ayan na nga guys, akala nyo ba ay totoong umakyat si Tres sa puno ng nyug? Ano sa palagay nyo guys? Umakyat ba talaga si Tres o hindi? Sa badyong napanood nyo, umakyat ba talaga si Tres? Diba ang galing ni Tres umakyat? Hindi talaga si Tres umakyat, nakatayo lang. Pero nasugatan pa rin si Tres, ayan, may sugat dyan Tapos sa legs ko, nagkang ano-ano ng puno ng niyog. Kasi syempre, yumakap ako sa nyug doon, sa nyug na mataas, yung pinakita ko sa inyo. So ito na nga guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko yun napitas na buko. So kanina, hindi po ako umakyat. Naglanbitin lang si Tres at saka nakatayo lang din ako. Kayang-kaya ko yun abutin kahit nakatayo guys. Kasi ito lang yun, puno niya. Tingnan nyo ito. Tadadan. Ito lang po yung puno na aking kinuhaan ng buko. Ayan. Ayan abot lang ni Tres Maria's, diba? Tingnan nyo. Kala nyo ha? Naisahan ko kayo So ayan. Ayan guys, kasing tangkad ko lang po yung buko. So akala nyo umakyat talaga ako? Hindi. Takot ko lang guys na umakyat dyan. Baka ako ay madulas. Kawawa naman si Tres. Meron na nga mga sakit-sakit, madudulas pa dyan, mahuhulog pa dyan sa puno ng nyog. So, ayan. Ito po ay dwarfs coconut. So, ayan guys. Di po si Tres umakyat. Loko lang yun. So, ayan guys. Nakita nyo na ha. Hindi po si Tres umakyat. Ayan. Abot na abot lang ni Tres. Ito lang po yung puno niya.
Ayan o, dyan ako kanina nakayakap. So ayan guys, thank you so much for watching. Mwah, mwah, mwah. Kasi umuulan na. Bye-bye, bye-bye. God bless everyone. Again, again, again. Tres Maria's Farm. Thank you, thank you.